Anghel laban sa aswang. Unang kabanata. Isinulat ni Jello Calderon. Isang kwentong katatakutan na katang-isip lamang. Sa isang bayan ng Matador ay nakatira ang mga taong walang pananampalataya sa Diyos. Sila ay pawang masasama. Maraming mga tao na kabilang sa sindikato, maging sa mga gang, kasali ang kanilang mga anak. Pinagsamantalahan naman ng hari ng mga aswang ang pagkakataon. Magiging malakas ang kanyang kapangyarihan kung may isang lugar na walang pananampalataya sa Diyos at mas matigas pa ang puso sa bato ang mga ito. Sa isang kumpas lamang ay naging daan ito upang gumawa ng isang kakaibang uri ng yangaw. Yung hindi na kailangang ilagay pa ang sisiw at laway sa pagkain upang ipasa ang isang pagiging halimaw. Sa isang kisap mata at isang kumpas ay nagbago ang mga nananalaytay sa mga dugo ng mga tao sa bayan ng Matador. Biyernes Santo, pagsapit ng gabi, nagbago ang anyo ng mga residente ng bayang iyon. Makikita ang anyo ng mga tao ay naging isang itsura ng parang isang demonyo. Nakakahilakbot, nakakakilabot. Kung makikita lang ay luluwa ang iyong puso at mata kung makikita mo ang kanilang mga anyo. Talagang hihiwalay ang iyong katawan sa tuwing tititigan. Dahil sa alindog ng mga halimaw, sinugod nila ang mga kalapit na bayan ng mga buntis at walang awang hiniwa ang tiyan at nilantakan ang mga batang hindi pa ipinapanganak na nasa tiyan pa lamang ng kanilang mga ina. Masayang masaya ang pinuno ng mga aswang sapagkat habang tumatagal ay dumadami na ang kanilang mga kasambi. Wika niya sa kanyang sarili. Ito na. Ito na ang panahon upang ako ay mag-aari sa buong sanlibutan. Akin na ang lahat ng mga tao. Sila ay aking lilipulin. Gagawin ko silang pagkain, halipin at laruan. Yun ang wika ng hari ng mga aswang. Hari ng mga aswang na may masamang impluwensya sa mga tao. Habang tumatagal, ang kalupaan ay dumadami ang kanilang mga kauri na katulad ng mga halimaw at aswang. Pero lingid sa kanilang kaalaman ay naghahanda na pala ang mga antingera. Sa panig ng isang antingera, ang mga magulang ng binatang si Juan, 17 taong gulang, at noong nagkaroon ng kaarawan para sa kanyang 18 kaarawan, dito na ipinahayag ng kanyang mga magulang na mayroon siyang isang kakaibang uri na katangian ng isang anghel na siya ay ipinadala upang tapusin, puksain, lipulin ang mga masasamang elemento at mga masasamang halimaw na handang pumaslang ng inosente at walang kamuwang-muwang ng mga tao.
Mag-ingat ka sa iyong misyon. Hindi madali ang iyong misyon. Nakaatang sa iyong mga kamay ang kaligtasan ng mga tao na nahawaan sa pagiging aswang. Mag-iingat ka, anak. Wika ng kanyang mga magulang habang tumutulo ang mga luha sa mga mata ng mga ito. Bago siya lumisan sa kanilang tahanan, ay may ipinamana sa kanya ang kanyang mga magulang. Isang kakaibang uri ng puting bilog na kanyang paglunok ay tila ba may kakaibang uri ng malakas na presensya na dumadaloy sa kanyang dugo at ugat. Kinabukasan, habang siya ay naglalakad sa kagubatan, napaisip na lamang siya at napatanong sa kanyang sarili na kung isa siyang anghel, ay bakit wala siyang pakpak? Isang halimaw ang humarang sa kanyang daanan at ito'y handang umatake sa anumang oras. Nilapitan siya nito ng mabilis at agad naman lumaban si Juan. Naitulak ng halimaw si Juan at tumalsik. Sa pagtayo ni Juan ay isang malakas na tunog at nakakasilaw na liwanag ang bumungad sa halimaw. Lumabas ang napakagandang pakpak sa kanyang likuran at ang sandatang ibinigay sa kanya ng kanyang magulang ay nag-iba ng anyo. Ito'y nakakasilaw sa kintab. Isang espada na kayang humiwa ng anumang bagay. Isang espada. Espadang liwanag. Tila ba nagulat siya sapagkat meron siyang kakaibang uri ng ganong kakayahan. Dapat kong pangalagaan ito, wika ni Juan. Kahit siya ay nalilito sapagkat matapalang ng hangin ang kanyang kapangyarihan. Pagsapit ng gabi ay bigla na lamang umatake ang mga halimaw, aswang, at gustong kumain ng mga buhay na tao. Isang aswang nahihiwain na sana ang tiyan ng isang buntis para kainin ang fetus. Gamit ang mga matatalas na kuko, ay bigla itong hinarangan at pinaputukan ng baril sa pamamagitan ng pilak na bala. Ay agad namatay ang aswang at naging abo. Pinaputukan niya rin ang iba pang mga aswang. Patuloy na namatay ang mga ito sa sobrang galit at sa daming nakakita ng mga aswang. Madaming aswang ang nagalit at sumugod sa kanya. Sa kabilang banda, marami naman ang mga tao na nagkaroon ng pag-asa na lahat ng aswang na nanalasa ay tuluyang pumanaw at namatay dahil sa pilak na bala ng baril at sa kanyang espada ng liwanag. Isang aswang ang kanyang nasakop at nabihag at tinanong niya itong, nasaan ang iyong pinuno? Nasaan ang hari ng mga aswang? Wika ni Juan. Wika ng isang aswang. Hindi ko sasabihin. Kung mangangako ka na hindi mo ko papatayin, ay sasabihin ko kung nasaan ang pugad ng mga aswang. Sinabi naman ng aswang na nasa bundok ng Ayesa. Doon mo makikita ang hari ng mga aswang. Wika nito. Ang sabi naman ng anghel na si Juan, magsisi ka sa iyong kasamaan. At agad itinarak ang espada ng liwanag sa katawan ng aswang. Naglakad papuntang bundok ng Ayesa si Juan
at doon niya nakita ang isang karumal-dumal na mga pangyayari. Mga kababaihang hubot-tubad na inaalay ng mga alagad ng dilim sa kanilang pinuno. Pagkatapos ay kaagad na rin yun nilang nilantakan ng buhay. Naririnig niya ang mga pagmamakaawa, sigaw at iyak ng mga babaeng naroon. Ang hari ng mga aswang ay sadyang napakalakas. Mahihirapan ang anghel na si Juan na labanan ang lahat ng alagad ng kadiliman. Pinag-isipan niya kung ano ang kanyang gagawin upang mailigtas ang iba pang bihag ng mga inosenteng tao. Upang hindi makain ng mga aswang, siya ay nanalangin ng taimtim sa Diyos na nasa langit upang bigyan siya ng lakas at tamang pag-iisip upang makagawa ng paraan para iligtas ang mga bihag na tao at paano puksain at labanan ang hari ng mga aswang. Abangan ang susunod na kabanata ng Anghel laban sa aswang. Dito lamang sa Tagalog Horror Stories. Maraming salamat sa pakikinig.